Bangal na bangal tayo rito ah. Kaagapay live now. Uy. Welcome, paring John Michael Beliso. Tamsak Dance. Good evening sa iyo, John Michael. Shout out. Mili Valerio, shout out po Sir Kaagapay. Musta na po kayo? Ito lang po, kagigising lang po bago nagkape, tapos tinapay. Welcome po sa ating live po. Ay 25 po na tayo. 12 million views po tayo. Salamat po. Tapos na ba nag-live si Jehan? Paring Jan bro. Shoutout po sa 20 million views po. Shoutout. John Michael Belisa pa, wala signal mo. Malakas kasi ulan dito sa Naga City. Kala ko signal ko ang pa, wala. Ganun po ba? Sarap matulog niyan sa wala signal ko, malakas kasi ulan dito sa Naga, sabi ni John Michael. Good evening Kaagapay, shoutout po sa lahat na nandito. Tamsakdan, sabi ni Solita Bautista. Tamsakdan. Tamsakdan na po Sir Kaagapay, sabi naman po ni Mark. Salamat po sa pagtamsak. Shoutout po sa 34 po million views. Maaga po tayo nakapag-live po ngayon. Tapos na mag-live ni Miss Gian, sabi ni Julieta Bautista. Tapos na Sir si Ma'am Jihan, sabi ni John Michael. Maria Gaiti, good evening Kaagapay, tamsaktan. Sir, bagay na bagay kayo ni Bibi Reyna, sabi ni Maria Gaiti. Bagay nga mag-ama, magtatay, magkuya, di ba? Kung love team, wag na. Ibabas tayo ni yan. Alam nyo na, Sir Kaagapay, hindi pa nag-live si BFF nyo po, sabi ni Mili Valerio. Mga po yun, oras mag-live po, mga 5:30 or basta mga 5:30 po yun, nagla-live po yun. Maria Gaiti, shoutout, sabi ni John Michael. Shoutout po sa lahat po na nandito po, 54 na po tayo, dami na po. Ma'am Solita Bautista, shoutout, sabi ni paring John. Marami pa po ang absent ngayon sa ating live PM ko si Ate Lisa. Hello Mark, sabi Miguel Love, shoutout, sabi po ni John Michael. Good evening mga Karina from Pampanga, mula po kay Patricia Nicdao. Good evening din po Ma'am Patricia Nicdao po at welcome po sa ating lahat. Nakapag-live na naman ulit tayo.
Diba kahapon nga ay medyo ano po, madilim sa aking lugar kahapon. Dahil ano, late na yata ako nagsimula. Shoutout din po sa iyo John Michael, sabi po ni Solita Bautista. Ma'am Patricia Nick daw, Miguel shoutout. Sabi po ni paring John Mark shoutout din John Mike. Shoutout din John Michael, sabi po ni Mark po. Yan, mag-shoutout aton na tayong lahat. Shoutout po sa lahat po ng bumubuo po ng mga Makarinas. Good evening kagapay, Miguel shoutout. Sabi po ni Robelin Sadsat. Good evening din po, Tita Robelin po. Shoutout. Herminia Santos, hello kagapay. Good evening sa iyo sa lahat na nandito sa live mo. Good evening din po, Tita Herminia Santos. Joanna Salas, shoutout. Mili Valerio, shoutout. Saglit lang hatching ako. Excuse me. Phyllis Sambat, magandang gabi po. Kagapay, magandang gabi din po. Patricia Nick daw. Patricia Nick daw. Shoutout din dyan, Michael. Phyllis Sambat, shoutout. Good evening kagapay. Good evening din po, Manang Lisa. Shoutout sa iyo po. Angelica Conhe, maraming salamat kagapay. Nag-live po kayo. Ayaw po, tuwing may time po ako nagla-live. At syempre po, salamat din po sa inyong pagbisita po sa ating live at welcome po kayo. Nina Gapayaw, shoutout po, Ma'am Nina Gapayaw. Tamsakdan, sabi po ni Manang Lisa. Salamat, Manang. Solita Bautista, good evening po sa ating lahat nandito. I'm sure happy po tayong lahat na Makarinas kasi ang laki ng improvement ng ating prinsesa Reyna natin. Oo naman po, tita, no. Solita Bautista po, di ba? Ang saya-saya po nung napanood po natin yung photoshoot ng mga Kalingap Angels. Good evening kagapay, tamsakdan, sabi po ni Mods na Sahali. Good evening din po, salamat po sa inyo pagtamsak. Gandang gabi kagapay, sabi ni Maria Anita Beltran. Nandito na rin po si classmate po, si Tita Maria Anita Beltran. Hello Ma'am Lisa, Miguel shoutout, sabi ni John Michael Beleza. Good PM Sir Pogi, Martes natin sa dalaga natin, sabi po ni Ma'am Sally Alegria. Di ba na-announce po ni Rab po na kung sino ang pupunta sa Baguio, kung sino po magi-sponsor sa mga beneficiaries po nila. Abangan nyo rin po si Rina, baka makakapunta. Shoutout sis Anita Beltran, sis Robelin Sadsad, sabi po ni Manang Lisa Palikpik po. Good PM watching from Qatar, Aisa Oden. Good evening din po, Ma'am Aisa Oden po. Welcome po sa ating live po. Gandang gabi po, sir. Kagapay, tamsakdan, sabi po ni Ma'am Race 143. Magandang gabi din po, Ma'am Race 143 po. At shoutout po sa iyo. Shoutout Spike Lim po, Char Cordilleras, Maria Anita Beltran, John Michael, Hasa po sir, Hasa sir, kuya, tito, tatay lang naman, di ba sir, kagapay kamo ni Reyna natin, sabi po ni Marian. Gaite, naman po, doon lang, yung mga binanggit ko po dyan, magtatay, magkuya, magkapatid, magtito, yan lang po.
Leslie Kidding Galaborbano, good evening for sir. Kumusta si Rina Sir ulit? Ako kahapon di ako na-comment. Sabi po niya, okay lang po yun kung kayo po inalit po. Okay lang po yun. Shout out Miss Juliet Dicker, sabi po ni Manang Lisa Palikpik po. Sis Lisa Palikpik, good evening sis. Miga Love, shout out, sabi po ni Ma'am Robin and Sadsad. Erlinda Bautista, shout out kagape from Caloocan Cities. Shoutout din po Ma'am Erlinda Bautista po ng Caloocan City po, at magandang gabi po dyan sa inyo po sa Pinas. Malls na sa Limigulab, shoutout sa ni John Michael. Ma'am Lisa, buti nakalipat ako kasi nga kay Kindred ako nagre-request ako ng kanta sa kanya, sabi ni Maria Anita Beltran. Malls na sa Limigulab, shoutout sa ni John Michael. Ma'am Sally Alegre, shoutout sa ni John Michael. GC Maalam, shoutout po at welcome po sa ating live po. At shoutout John Michael, Ma'am Lisa, sabi ni Maria Anita Bertran, shoutout Amelia, sabi ni Lisa Palikpik po. Arminda Elias, ang ganda talaga ni Reyna, sabi po ni Ma'am Emilia Elias po. Opo tita, Arminda, ang ganda po nung yung napanood po natin sa sa photoshoot ng Kalingap. Shoutout po sa lahat na solid ka rin. I love you all. Sabi po ni Ma'am Robilyn Sadsad ko. Corsina Reyes. Good evening kagapay tamsakdan. Salamat po Ma'am Corsina sa inyong pagtamsak, at good evening din po sa inyo dyan po sa Pinas. Erlinda Bautista, shoutout po. Nakita mo na ba yung comment ko ngayon dyan, Michael? Sabi po ni Maria Anita Beltran. Hindi pala makapon si Rina sa hindi pala makapunta si Rina Sir kagapay, sabi po ni GC Maalam. Saan po? Sa Baguio po? Shout out po sa John Michael Beleza. Sabi po ni Robelyn Sadsad po, grabe ang liit ng nakasulat, lalong masakit ang mata ko. Maria Anita Beltran. Ang alin po tita Maria na maliit ang nakasulat? Shout out po sa lahat. Good evening, sabi po ni Bibi Dorting po. Good evening kagapay, shout out, sabi po ni Ian MC Gaming. Hindi nagpapatalo si Bibi Rina sa mga angel, sabi po ni Ma'am Mods na sa Hali. Shoutout po Ma'am Ian Robin Sadsad, sabi ni Maria Anita Beltran. Nakita Ma'am Anita, kaya lang mahina signal ko, dami problema ng CP ko, sabi John Michael Beleza. Parehas pala kayo ni Tita Maria Lisa, dyan bro, na may problema rin sa cellphone. Shoutout sa ating lahat dito sa live, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. Shoutout Maria Anita Beltran. Good evening sis, sabi ni Ma'am Robelyn Sadsad, Los Berminda Rumbawa. Magandang gabi po sa kagapay, ang amo at ang ganda ng bibiri na sa kanilang photoshoot, sabi ni Los Berminda Rumbawa. Siya nga po yung yung star for the night po ng Kalingap Angels po, di ba? Black Lady. Kanina napanood kay Rab na sa bahay sila ni Dara na yan, may sponsor na daw si Dara, Milka, Joy, Carla, Rose, and yun lang pala. Yan, may sponsor. Sana makasama si Rina na Mama Roda niya, at malakas ang ulan now sa Daet, sabi ni Sally Alegria. Malay po natin po, makakapunta rin po si Roda at si Rina gamit po yung bagong sasakyan po niya. Malay po natin may mag-sponsor po na panggas po sa sasakyan po ni Roda, di ba? So abangan po natin kung makakapunta po sila, makakasama. Bili ka na dyan, Michael, ng CP, sabi ni Maria Anita Beltran. Dalawahin mo na para tag-isa kayo, Tita Maria, sabihin mo kay John Michael. Pa-thumbs up po tayo mga Karina, sabi ni Bibi Bertin po.
Salamat po. Tamsaktan pala, sabi Maria Anita Beltran. Bukas na, Ma'am Anita, ako bibili gabi na po ha, sabi ni John Michael. Dalawahin mo na daw, John Michael. Libre mo si Tita Maria ng bagong cellphone. John Michael Belisa, shout out po. Ayan, very good John. Ha, sabi John Michael. Sabi po ni Maria Anita Beltran po. Chona Igano, good evening Sir Kagapay. Good evening din po Ma'am Chona Igano. Welcome po sa ating live po. At siyempre po, magandang gabi po sa ating lahat na nandito po. Naka 118 million views na po tayo. Salamat po sa nandito sa ating live. Yung photoshoot ni Rina sobrang galing niya mag-post, nakakasunod siya sa interaction. Puring-puri siya ni Kalinga Prab. Sabi po ni Herminia Santos po. Gandang gabi Kagapay, sabi po ni Erlinda Naparan. Gandang gabi din po Ma'am Erlinda. Jenny Arso at Tamsakdan, salamat po sa pagtamsak. Wow, sana magkasama talaga sila ni Rin at Mama Roda. Ako. Asan na tayo? Wow, sana magkasama talaga sila ni Mama Roda at ni Rin at Mama Roda para masaya silang lahat, sabi ni Sally Alegria. So abangan nyo nga po kung makakasama po sila. Malay po natin mayroon pong mag-sponsor na pangpagas sa sasakyan po ni Roda, di ba? Tsaka ano din po, kinakausap ko din, tinanong ko rin po dyan sa Japan Charity Groups kung ano po yung ano po nila. Pero wag po tayong wag po tayong umasa muna. Yung hindi pa po nakasubscribe kay Kagapay, subscribe na po tayong lahat, sabi ni Manang Lisa. Oo nga pala, sa mga bago po rito na hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po bilang suporta sa ating munting channel, di ba? Sir Kagapay, ang ganda ni Bibi Renas. Ang saya ko nung mapanood ko si Bibi sa photoshoot, sabi ni Robelin Sadsad. Tamsakdan, sabi po ni Ma'am Robelin Mista, salamat po. Ay nako, talagang walang nang tatalo sa ganda ni Bibi Renas. Sabi naman po ni Ma'am Robelin, sabi po ni Maria Anita Beltran po, salamat, nakaabot ako sa live mo, Tamsakdan. Kasi simula pa lang po tita, siguro 10 minutes bago po tayo hindi naman po kayo late. Salamat po sa 117,000 views na nandito po sa ating live at 64 Tamsakdan. Salamat, nakabot ako sa live mo, Tamsakdan, sabi ni Erlinda Naparan. Jasmine Pilay, shout out po Ma'am Jasmine. Shout out po sa lahat po ng bumubuo ng Makarenas po. Rinas Mimay Visayas, Rinas Mimay Iloilo, at Japan Charity Groups, at sa lahat po ng bumubuo, Rinas, Solid Rinas Fans Group po, sa pangunguna po ni Manang Lisa Palikpik po, sa lahat po ng nandoon po sa Solid Karin Fans Group. Good evening Kagapay, ang ganda ni Rinan, magaling na siyang sumunod sa instruction, Tamsaktan, sabi po ni Ma'am Yolanda Carlos po. Ang ganda ng ngiti ni Bibi Rina at Kalingap Ido, ngiting walang kupas, ngiting idrin putit, ama ng Lisa, no? Ma'am Yolanda, shoutout po, sabi Maria Anita Beltran.
Emilia Macaraeg. Good evening Sir Kagapay. Ang ganda si Rina sa lahat ng mga angels kalingap. Rob, good evening Sir Kagapay. Ang ganda si Rina sa lahat ng mga angels kalingap. Rob, siya ang pinakamaganda sa kanilang lahat Sir Kagapay. God bless you. Sabi po ni Ma'am Emilia po. Emilia Macaraeg. Napansin nyo rin po pala no na maganda po talaga si Rina. Tsaka organic po yung kanyang mukha. Walang kupas, hindi po nakakasawang tignan. Ma'am Anita, para kay Rina, hindi masisira si Pico, sabi ni John Michael. Yun, nagdahilan si John Michael, ayaw bumili ng dalawa para tag-isa kayo, Tita Maria. Stress ako sa signal. Stress lang daw po sa signal si John Michael. Gina Umpad. Hello, Tamsaktan, sabi po ni Ma'am Gina. Salamat po, Ma'am Gina. At welcome po sa ating live po. John Michael, namimiligro na nga ang sepi ko, sabi ni Maria Anita Beltran. Jan, magpaload ka, sabi ni Maria Anita Beltran po. Bili ka na din sipi, Ma'am Anita. Wala nga daw po siyang pambili yata. Kaya ikaw na lang bumili Jan Michael. Dalawa. Sir Jan, shout out, good evening, sabi ni Ian Insigaming po. Baka hindi makalakad ang signal mo, sabi po ni Maria Anita Beltran. Ganon, hindi makalakad. Meron po palang ganon na. Hello po, live po tayo, titas. Shout out sis Ian Imsigaming po. Mapagpalang gabi Sir Kagapay, Tamsaktan, sabi po ni Ma'am Sweet Corn. Uy, nandito po si Ma'am Sweet Corn. Muli pong nakabisita sa ating live. Salamat po Ma'am Sweet Corn. Asan na tayo? Di ako makalabas, malakas ulan dito sa amin. Tamad nga ako kumakain ako. Malamig kasi, sabi po ni John Michael. Sarap matulog niyan John Michael, tsaka sarap tumungga ng Red Horse diyan. Para malakas ang signal mo, sabi ni Maria Anita Beltran. Virginia, good evening Kagapay. Magkamukha na kayo ni Princess Rina, sabi po ni Ma'am Virginia Kalma. Ganun po ba? Pilay ang signal ni Sir Jan, sabi ni Ian Insigaming po. Hello Ma'am Ian Insigaming, galap shoutout, sabi po ni John Michael. Nako Jan, bakit ka tatamarin kumain? Iyan nga ang magandang kumain at malamig, sabi naman po ni Maria Anita Beltrano. Short growing channel, hello. Ay, muli pong bumisita si Sir Short growing channel SGC, hello. Hi din po Sir, welcome po sa ating live po muli. Sisley sa shout out Sisley sa shout out, and Ma'am Anita shout out din, sabi ni Ian Imsigaming po. Nasaan ka ba dyan, sabi ni Maria Anita Beltran. Nasa Naga daw po, Naga City.
Robelin Mesta, shout out. Ma'am Ian, shout out po, sabi ni Maria Anita Beltran po, Melodina Kenya, Galap shout out. Kinig lang muna ako sir, sabi ni John Michael. Sige po, John bro. Walang anuman po sir, God bless po, sabi ni Sweet Corn. Wow. Welcome na welcome po kayo sa ating live po. Wow. Ma'am Sweet Corn. Sige dyan, sabi ni Maria Anita Beltran. Shout out sa Japan Charity Groups, lalo na kay Sisi Smell. Sabi po ni Jasmine Pilais po. Shoutout po sa Japan Charity Groups. Alam ko po, meron po nanonood po sa kanila sa aking live. Shoutout po sa ating lahat sa Japan Charity Groups po. Shoutout nga po pala sila Tita Gina, Tita Kati, Tita Pearly po. At sa lahat po ng nagmamahal po sa atin. Princess Lynn Pasmagan, good evening kagape. Grabe ang ganda ng Princess Lynn natin sa photoshoot. Litaw ang ganda niya. Masayang masaya talaga ako. Di ko akalain magawa ni Rina ang makisabay sa mga kasamahan niya. Sabi po ni Princess Lynn Pasmagan. Magandang gabi po Ma'am Anita, sabi po ni Ma'am Sweet Corn. Ganda ng pangalan na Sweet. Talagang sweet na sweet. Magkamukha sila ni Reyna, wag kayo magkamukha sila ni Reyna, wag kayo magtaka, mag-ama sila Reyna at Sir Pogi, sabi po ni Ma'am Sally Alegria. Medyo madilim wait lang, buksan ko lang yung po. Shoutout sis Sweet Corn, sabi po ni Manang Lisa po, Palifik po, shoutout po. Shoutout sis Sweet Corn. Shoutout po sa Japan Charity Groups, God bless, sabi po ni Ma'am Robelin Sadsad. Sana all sweet, sabi naman po ni Ian MC Gaming po. Shoutout sa Japan Charity Groups, God bless Prince. Sabi ni Princess Lynn Pasmagan, Sir, kain muna ako, shoutout sa mga classmates, sabi ni Mark. Sige po Ma'am Mark po, kain muna po kayo. Magandang gabi po Ma'am Lisa, sabi ni Sweet Corn. Mag-ama si Kagape at Rina. Po lang to, yung lang, kumbaga piling mag-ama lang po to Baka kasi sabihin ibang tao pilingan. Tamsak ban watching Macau, sabi po ni Ma'am Alicia Pidereso po. Salamat po Ma'am Alicia po sa pagbisita po niyo ulit. Shoutout kay Ma'am Alicia, sabi ni Maria Anita Beltran. Marisa Mimpen, good evening kagape, salamat sa Diyos at magaling na talaga si Princess Reyna natin, sabi po ni Ma'am Marisa Mimpen. Good evening Sir Kagape at sa lahat na nandito tamsaktan, sabi po ni Ma'am Hasa 26 TV. Salamat Ma'am Hasat, nakabisita ka sa aking live. Kanina nag-live ka din kanina umaga. Yun nga lang, hindi ako nag-comment, nanood lang ako. Robelin Sadsad, Sir Kagape, ang cute ng picture nyo ni Bibi Rina, sabi ni Robelin Sadsad. Angelita Salarda, good evening Kagape, keep safe always, silent viewers mo ako, basta Rina, love ko kayo, safe, keep always, God bless, sabi po ni Ma'am Angelita Salarda. Salamat po Ma'am Angelita Salarda. Ma'am Hasa, shoutout po, sabi ni Maria Anita Beltran. Lina Haliki, Reyna look alike ni Bianca Umali and Julie Vega. Oo nga po, look alike po talaga ni Bianca Umali. Diyan po siya alam niyo po yung unang na-discover po siya.
talagang may impact po na magkamukha po sila nun ni Bianca Umali. Shoutout Ma'am Hasa 26 TV, sabi po ni Ma'am Manang Lisa Palifik po, Evangeline Glian, magandang gabi sa lahat ng mga viewers. Magandang gabi din po Ma'am Evangeline po at welcome po sa ating live po. Magandang gabi po Ma'am Hasa, sabi naman po ni Sweet Corn, di naman kaya magsilos ang anak mo, joke lang, sabi ni Patricia Nictaw. Ay hindi naman po, super nga po siyang tawag nun, yung di ko tuloy naisip yung sasabihin ko. Ano po siya, yung supportive po siya. Kaya hindi po magsisilos po yan. Buti nga yung anak ko lang sinabi niya, hindi niya sinabi yung ko, yung hindi po, supportive po sila sa akin kung ano po yung mga ginagawa ko. Supportive po sila sa aking YouTube. Ma'am Patricia Nicda, shoutout po, sabi ni Marianita Bertran, shoutout po, sabi ni Evangeline Glian. 2 beses sir nag-live para watch hour ko bagsak sabi ni Ma'am Hasa 26 TV. Kahit naman ako Hasa, sa live lang ako bihira na lang ako nagre-reaction. Good evening Ma'am Hasa 26 TV. Mega love shoutout, sabi po ni Ma'am Robilyn Sadsad po. Good evening everyone. Lina Haliki watching from Bacolod City. Lina Haliki, shoutout po at magandang gabi po dyan po sa Bacolod po City. Orsina Reyes, mas magaling pa nga mag-post si Rina kaysa kay Carla. Paiyak na si Carla. Galing ng bunso natin, ganda talaga si prinsesa natin, sabi po ni Ma'am Orsina Reyes. Hindi nga po sanay si Carla. Tingnan niyo po, parang iiyak na po nung di ba? At yun nga lang, pinapalakas lang po yung loob po ni Carla. Evangeline Glian, shoutout po. Good evening sa lahat. Also host, sabi ni Sherma Sabari. Good evening din po Ma'am Sherma. Ma'am Hasa, huwag po kayo mawalan ng pag-asa, sabi ni Marianita Beltran. Evangeline Glian, shoutout Sherma Sabari. Shoutout po, shoutout Marianita Beltran. Good evening, sabi po ni Ma'am Sherma Sabari. Paano kagapay pag nagselos ang GF mo, sabi ni Marianita Beltran. Ay never po na magsilos po yan, Tita Anita. Sabi ko nga, gaya po ng anak ko po ay po sila, supportive po sila sa akin. Shoutout po Ma'am Sherma Sabari po. Marisa Mimpin, kagapay masaya ako kasi napapanood ko na ulit si Princess Rina natin, sabi po ni Marisa Mimpin. Angelita Salarda, kagapay pa jacket po para isa ako sa member mo kahit walang viewers mo, kahit silent viewers mo ako, sabi po ni Angelita. Sige po, jajakitan ko po kayo. Yan. Mercy Nimbres po, magandang gabi po kaagapay. Ang ganda talaga ni Bonso, mga solid rin ang taas ng views nila. Siyempre kasama si Bonso, God is good all the time. Hasa 26 TV, shoutout. Wag ka daw bibitaw, sabi ni Maria Anita Beltran. Hasa 26 TV. Sherma Sabare, shoutout po. Shoutout po sa 128 million views po, 88 tamsakdan sa lahat po na nandito po. Maraming salamat po sa mga bumisita sa aking live. Shoutout sis Hasa, sabi po ni Mark. Ma'am Sherma Sabare po, talaga saan po kayo? Ma'am Sherma Sabare,
taga saan po kayo? Sabi po ni Maria Anita Beltran. Huwag kang bibitaw, gusto kong bimitaw. Sabi ni Hasa 26 TV. Parang ano yan kanta yan Huwag kang bibitaw, gusto kong bumitaw. Sabi. Marisa Mimpin Kagapay, ganda talaga ni Reyna, nakakasabay na siya sa Kalingap Angel. Sabi po ni Marisa Anita Beltran po. Taga Iloilo, Ma'am Maria Anita Beltrano. Taga Iloilo daw po, Tita Maria Anita. Sabi po ni Ma'am Sherma Sabari. Edna Sola, shoutout po. Huwag kang bibitaw, Ma'am Hasa. Sabi ni Ma'am Manang Lisa. Oo nga, huwag kang bibitaw, Hasa, kaya mo yan. Ang ating pag-YouTube lang naman ay pag nandito po tayo ay isa sa ating libangan lang din naman. 'Di ba? Evangeline Glian, good evening, watching from Cagayan de Oro City. Good evening din po, Ma'am Evangeline po ng taga Cagayan. Ma'am Hasa, huwag kang bibitaw, sabi ni Maria Anita Beltran. Kagapay mag-jacket ka papahingi. Sabi ni Ian MC Gaming po. Sige po. Wala pong problema po dyan kung jacket lang. Yan, na-jacketan ko na. Evangeline Glian, shoutout po. Angelita Salarda, shoutout sa mga Karina dyan na Hasa Mayora Kagapay. Thanks po sa lahat ng walang sawang nagmamahal kay Rina. Sabi po ni Ma'am Angelita Salarda. Laban lang po, Ma'am Hasa. Maria Anita Beltran. Laban lang daw, Hasa. Sabi ni Tita Maria. Bitaw lang po tayo pag wala ng buhay. Sabi ni Hasa 26 TV. Evangeline Glian, shoutout po. Nandito lang kami, sabi ni Maria Anita Beltran. Nandito lang daw sila Tita Maria, nakasupport sa iyo. Kaya huwag ka daw bumitaw. Pag bumitaw ka, mahina ka. Ma'am Hasa, akala ko walang bibitaw sa atin. Laban lang po, Ma'am Hasa, sabi John Michael. Ma'am Sherma Sabari, saan ka sa Iloilo? Taga Iloilo din ako, sabi ni Robelin Sadsad. Meron po tayong dito, bagong salpak, bagong bisita. Si Pai Sitim to Tito. Ano to? Ibang lahi. Sir Kagapay pa-jacket po, sabi ni Merosin Imbres po. Sige po, wala pong problema kung jacket lang. Yan, okay na po, na-jacketan ko na ko kayo. Shoutout Idol Ma'am Hasa, sabi John Michael. Kaya nga dyan, kaya wag kang mawawala para tayo kay Ma'am Hasa, sabi John Michael. Good evening Kagapay, para kayong mag-ama ni Princess Rina. Merlin Telmo. Ma'am Sherma Sabari, Miguel, shoutout, sabi John Michael. Hina talaga, wifi, nakaka-stress, kilig lang ako, sabi John Michael Belisa. Umakyat ka sa bro, sa mataas, sa rooftop ng bahay nyo. Malay mo, malakas. Sa bagay, naulan nga, sabi mo nga. Ano ba ibig sabihin ng jacket? Si Ma'am Hasa po ang magpapaliwanag po dyan, Tita Maria Anita Beltran, kung ano pong ibig sabihin ng jacket. Oy, shoutout po sa 133,000 views, 101 tamsak, done. Salamat po sa mga bumisita sa ating live. Si Sasa, huwag kang bibitaw kasi Si Sasa, huwag kang bibitaw kasi nakakapit kami sa iyo. Sabi ni Ian MC Gaming po.
Good evening, Sir John Michael Velez, San Miguel of shoutout. Sabi ni Sir Masabari, mga langga, kanta lang po ang huwag kang bibitaw, sabi ni Hasa 26 TV. Hasa, ano daw ibig sabihin ng ano ng jacket, sabi ni Maria Anita Beltran. Tama ka, kanta ni Rina yan lagi kay Ido dati, huwag kang bibitaw, Ma'am Hasa, labalag tayo para kay Rina natin, sabi ni Maria Gaiti. Patricia Nick daw, shoutout din Maria Anita Beltran, sabi po ni Patricia Nick down. Cirilina Purisima, good evening po, kaaga pa, shoutout from Valenzuela City. Shoutout din po Ma'am Cirilina Purisima po. Kayo lang dalawa ni Kaagapay Mamasa ang pinapanood ko, sabi ni Maria Anita Beltran. Mamasa, kanta yan ng Dalaga Rina, sabi ni Manang Lisa. Yes ma'am, sa go lang tayo. Go lang Power Ranger, sabi ni John. Wala. Go lang daw ano. Sabi ni John Michael. Shoutout sa lahat ng nandito, walang bibitaw hanggang dulo. Mahal namin kayo, sabi ni Angelita Salarda. Good evening po, sabi ni Rosemary Alcantara. Good evening din po, Ma'am Rosemary. Ang jacket blue name po para maka-live na support kayo sa live ni Kagape at saan ang live. Yan, Tita Maria Anita Beltrano, pinaliwanag na po ni Hasa 26 TV kung ano pong ibig sabihin ng jacket. Kasi ako hindi ko masagot yan kasi hindi ko naman po alam kung ano ibig sabihin yung mga ganyang bagay. Sa San Joaquin ako po, Villa Arevalo, City proper po, sabi ni Ma'am Robelyn Sadsad. Jack Norris, may ano po tayo, Hollywood star, si Sir Jack Norris. Shout out po, Sir Jack Norris. Ganun po ba yun, sabi ni Maria Anita Beltran. Hello po sa mga titas. Shoutout po, Tita Gina, Tita Cathy, Tita Pearly. Shoutout po. Naglalay po ako, titas. Shoutout ko kayo eh. Apo. Ikat ko muna. Tita? Sige po, join po ako. Sige po, bye-bye po. May mga bago na yan, ano? Layla 13 Uba. Dami pong bago ulit dito. Jack Norris speak English. English pala siya, si Sir Jack Norris. Hello sir, welcome to my live po. Live. May mga bago yan. Ano po? Ano sabi niya ni Ma'am Maria, may mga bago yata nakapanood Kaagapay. Opo Tita Maria, may mga bago nga po. Englishin mo nga Tita Maria. Nahihirapan ako mag-English. Mamasa, kayo lang at Kaagapay ang pinapanood ko at si Ana Coroda lang, sabi po ni Ma'am Robelyn Sadsad. Nakapasok, Maria Anita Beltran. Pag may jacket kayo, pwede rin kayo mag-hide ng mga tao dito kung ayaw nyo, sabi ni Hasa 26 TV. Shout out Sir Jack Norris. Englishin mo nga Manang Lisa.
Chuck Norris daw eh. Di ba Hollywood actor yon? Action star ng Hollywood yon, Chuck Norris. Bibi Berting, Chuck Norris daw, sabi ni Bibi Berting. Good evening po kaagapay. Ma'am Hasa, huwag tayo bibitaw hanggang dulo, hanggang Princess Rina natin, sabi ni Los na Malata po. Shoutout Mark, sabi ni Maria Anita Bertran. Meron po ulit isa po rito si Stepan Roske. Di ko alam po anong sinabi niya rito. Sabi niya ahoy, ahoji, sabi po niya. Evangeline Glian, shoutout po. Bakit Ma'am Anita giniginaw ka na, humingi ka ng jacket, sabi ni John Michael Belisa. Giniginaw nga daw po siya sabi nun, si Tita Maria Anita Beltran, John Michael. Kasi pag Hasa ang mapapanood nyo, ang saya. Pag tumawa siya, tumatawa din ako. Ang saya ni Ma'am Hasa. Sabi ni Ma'am Robelyn Sadsad. Kaya nga malakas mag-kick out iyon, taga Poland daw, sabi ni Bibia Berting. Sinong taga Poland Bibia? Yung Chuck Norris? Kasi kayo lang din po ang nakakalam yan kung kung sino-sino mga yan, di ba? Kung malay nyo, nakita nyo sa ibang live po yan. Ako hindi ko kasi kilala yan, yung Chuck Norris po yan. Kanino sis Anita, sabi ni Manang Lesa. Hindi dyan, ikaw talaga, sabi ni Maria Anita Bertran. Hello Sir Chuck Norris, how are you today? Sabi ni Hasa 26 TV. Sir Jack, welcome sa live ni Kaagapay. Englishin mo, Tita Mark, Tita Mark. English daw siya. Sa mga bagong pasok sa live ni Kaagapay, sabi ni Maria Anita Bertran, John Michael, ako nga Ma'am Anita, walang jacket. Malamig pa naman dito, sabi ni John Michael. Oh. Sure ka, bigyan kita John Michael, jacket. Mag-jacket ka, giniginaw ka na pala, sabi ni Maria Anita Bertran. Kaagapay, jacketan mo raw si John Michael, giniginaw na daw. Ginakitan ko naman nakita ko hindi pa pala siya na jacketan. John Michael, wala ka jacket, Bibia Berting. Mayroon ng jacket siya John Michael. Shoutout po Ma'am Lisa. May kapangalan ka dyan, Manang Lisa. Shoutout po. Alice Rica muna. Good evening po. Good evening din po Ma'am Tita Alice Rica Mora. Nawala po yung mga kaibigan po natin Malapit na rin po tayo magpaalam kasi mag-iisang oras. Malapit na rin po tayo mag-isang oras. Ako din wala ako jacket, sabi ni Mark. Wala pong problema kung jacket lang po. Tayo po naman ay pagbigay sa mga jacket na yan, kung anong ibig sabihin yung mga jacket na yan. Yan, na-jacketan na rin po kita, Tita Mark. Isang oras lang po tayo mag-live mga titas, mga titos, mga kuyas. Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi po sa lahat na nandito po sa live ni Sir Kaagapay. Tamsakdan na po, late na po, sabi ni Badria Pompo. Hindi pa naman po masyadong late, Ma'am Badria Pompo. Naka 49 minutes pa lang naman po tayo. Joke lang. Hello po, Ma'am Robelyn Sadsad, shoutout, narinig ko lang pangalan mo, di kita nakikita sa comment section, sabi John Michael Belesa. Di mo nakikita pa rin
diyan, si Ma'am Robelyn, kanina pa siya nandito. Si Ma'am Ina diyan wala. Sabi ni Maria Anita Beltran, baka busy po. I want jacket also kagapay, sabi ni Solita Bautista. Sure. Yan. Yan, najakitan ko na po yung gustong magpa-jacket po. Galing ng Princess Reyna natin. Thanks God, sabi ni po ni Ma'am Loida Alimahin. Oo naman po, Tita Loida po, at welcome po sa ating live po. At alam ko po na bagong-bago po kayo dito sa aking live. Salamat po sa inyong pagbisita po. Bigyan mo kami ng jacket kagapay. Mayroon na, Tita. Welcome bro. Evangeline Glian, shoutout po. John Michael Belesa, thanks sa jacket. Evangeline Glian, shoutout. Solita Bautista, thanks kagapay. Welcome po, Ma'am Solita po. Enzo T. Anima, hello, hi sir, Enzo T. Anima po, welcome to my live po. Shout out po sir. Bakit ako wala kagapay? Mayroon yan, Tita Maria, mayroon kang jacket, hindi mo lang nakikita yan. Mayroon nga, oh. Baka nagloko yung cellphone mo na naman. Thank you sir kagapay, shout out sa lahat na solid rin, sabi po ni Tita Mark po. Milis Swanson, tamsaktan kagapay, good evening din po Ma'am Milis, shout out po sa ating lahat po. Good evening sa lahat, late na ako. Andito na si Ino, hinahanap nyo. Hinahanap ka ng mga classmate mo. Meron na para jacket Ma'am Anita, sabi ni John Michael. Meron pong dito, question mark, and tapos one sayaram. Iwan ko kung anong ibig sabihin po ng Lagi naman kita binibisita kagapay, hindi lang tayo mag-abot, sabi po ni Ma'am Loida Almahin. Ganun po ba, Tita Loida po? Ma'am Ina, shout out sa late na ka na, sabi ni Maria Anita Beltran. Hello po Ma'am Anita. Ay Ma'am Ina, migrap shout out sa John Michael. Shout out Ma'am Ina, sabi ni Manang Lisa. Meron po tayong bisita, taga Turkish Kanina, taga Poland, si Jack Norris. Sir, kagapay out muna ako, saglit work muna. Sige po Ma'am Hasa, salamat po sa iyong pagbisita sa aking live po. Sige po, ingat po kayo sa work mo. Sir Kagapay, good night sa lahat mga nandito sa live ni Kagapay. Dasal lang tayo lahat para kay Rinan nating hanggang dulo. Sabi din Tita Maria Gaiti po. Sige po, good night din po. Salamat po sa inyong pagbisita. At alam ko po na may work pa po kayo bukas. So, good night po sa inyo, Ma'am Maria Gaiti po. Meron ka ng jacket, Ma'am Anita, sabi ni Solita Bautista po. Ma'am Hasa, ingat po. Diyan, Ma'am. Bye, Ma'am Hasa, ingat and God bless, sabi John Michael. Shout out po, Ma'am Hasa, sabi po ni Solita Bautista po. Sir John Michael Bilisa, kanina po pa ako dito, hindi ko rin makita comment mo. Bakit ano nangyari sa atin, sabi ni Ma'am Robelyn Sansan. Bakit hindi niyo po nakikita ang mga comment section? Salamat po sa jacket, sabi po ni Ma'am Anita Beltran. Teresita Lida, shout out sa puging host, sabi ni Ma'am Teresita Lida. Nang loko pa si Tita Teresita talaga. Nakatulog na ako mga Karina, nagising lang now, antok ako kanina. Sabi po ni Ina Mustasa. May ibang lahi nako. Gets Ano po? May ibang lahi nako mo gets Ano yung
sabi niya Hasa 26 TV, meron ng ibang lahi. Anong gagawin Hasa? Kaagapay kausapin mo iyang mga foreigner, sabi ni Maria Anita Beltran. Mga naman yung mga, paano ko po kakausapin kung iba naman yung sinasabi, hindi ko naman maintindihan. Pahingi jacket kaagapay malamig na, sabi ni Ina Mustasa. Oo, wala ka pang jacket, meron ka na. Ito, yan. Meron na Ina. May jacket ka na, baka nilalamig ka eh. Mark, at kita po sa Mark, at kita po. Okay po sa inyo, sabi ni Maria Anita Beltran. Natawa ako kay Aljon habang kausap si Bonsorina, sabi ni Teresita Leda. Ma'am Ina, kanina pa kita hinihintay, sabi ni Maria Anita Beltran. Siguro sir nakita nila ang ating princess, sabi ni Mark po. Nakita po talaga nila. Free Palestine, sabi po to si Sir Polat. Okay sis, add mo ako. Okay daw Tita Maria, i-add mo daw. Malapit na po tayong mag-isang oras po mga tita. Shout out po sa lahat po na nandito po na nandito po sa ating live. 3 minutes na lamang po bago po tayo magpaalam kasi mag-iisang oras na rin po tayo. At tayo pa po ay magluluto po ng ating makain para sa mamayang gabi po dito sa amin. Okay sis, i-add mo ako, sabi ni Mark. Ano po ang profile pic ninyo, Ma'am Mark? Dapat tanong mo Tita Maria kung ano po yung Facebook po niya para ma-add mo siya. Kasi itong Mark sa anak niya po ito eh. John Michael, wala nga po Ma'am Robelyn, di talaga kita makita, naririnig ko lang pangalan mo pag binabasa ni Sir Kagapay, sabi ni John Michael Rebelesa. Bakit gano'n? Hindi nyo nakikita yung mga comment ng bawat isa? Ano nangyari? Akala ko Ma'am Anita, i-add mo ako, sabi ni Solita Bautista. Baka hindi nila kayo ma-add ni Tita Maria kung hindi nyo naman po binibigay yung pangalan nyo sa Facebook. Kung dito lamang po, siyempre mga Gmail po ninyo ito. Akala ko kayo bumili ka na bukas ng sipi mo dyan, sabi ni Maria Anita Beltran po. Sa Facebook ko, Tita Maria, sa Facebook daw po, ito po daw siya si pangalan sa Facebook. Lerinen Mariano. Sure ka Tita Mark, ito yung pangalan mo? Tingnan ko nga. Lerinen. Bakit Ma'am Anita na mismo ako, sabi ni Ina Mustasa po.
Sir Kaagapay, good night and God bless po, sabi ni Ma'am Robilyn Sadsad. Sige po, Tita Robilyn po, good night po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Yan, naka-isang oras na rin po tayo. Mag-extend lang po tayo ng 2 minutes para mabasa po natin yung nandito po. Baka may nag-hide, sabi ni Mercy Nimbres po. Oo naman, Ina Maria Anita Bertran. Ano kaya nangyari, Ma'am Anita, sabi ni John Michael. Evangeline Glayan, shoutout po. Ma'am Solita, ang hirap po ninyong hanapin, sabi ni Maria Anita Bertran. Teresita Lida, shoutout, nandito ngayon sa munting bahay ni Kaagapay mo, Makarinas lang. God bless sa inyo. Tahabi po ni Teresita Lida po. Salamat po sa inyong pagbisita. Kaagapay, kunin mo ang pangalan niya, sabi ni Maria Anita Bertran. Lerinen Mariano Senior na ako, yes. Sir Kaagapay, taga Bataan ako, sabi po ni Ma'am Mark. Yan ako po, Lerinin, Lerinin Mariano po. Lerinin Mayano. Nakikita ko naman Kaagapay, sabi ni Manang Lisa. Why din po name ko sa, yan din po ang name ko sa Facebook, sabi ang profile pic ko, yung nasa loob po ng sasakyan, sabi ni Solita Bautista. Good night, sis Lisa Palikpik. God bless po, sabi ni Ma'am Robilyn Sadsad. Sige po, Tita, po, Robilyn po. Good night po. Hello po, watching from Davao City, sabi na po ni Ma'am Elsa. Hello din po, Ma'am Elsa po, at welcome po sa ating live, Ma'am, sa shoutout. Sabi ni Teresita Leda po. Okay, Ma'am Solita. Celeste Espia, pa shoutout sa Japan Charity Groups. Shoutout po sa Japan Charity Groups po. Anong Martes, Ma'am Anita, sabi ni Ina Mustasa. Thanks sa jacket Kaagapay, giniginawa ko, tama yung may susutin ako, sabi ni Teresita Leda po. So ayan po mga titas, naka-isang oras na rin po tayo at bukas na lamang po ulit. Agahan na lang po natin para marami po pong makahabol po sa ating live. Kasi pag ganito pong oras po kasi ay alas 10 na po sa mag alas 11 na po sa Pinas. Ani Aquino, good evening po Kaagapay. Mabuti naka-live po kayo kasi galing school from UST po. Opo, Ma'am Anita po Aquino, buti nakahabol pa po kayo at nabasa ko po ang inyong comment. So ito nga po, naka-isang oras na rin po tayo at nagpapaalam na rin po ako. Sa bukas na lamang po tayo ulit magkita-kita. Good night po sa inyong lahat at syempre maraming salamat at ingat po kayo kung saan man po kayo sa sulok ng mundo naroroon. God bless po. Bye-bye po. Bye-bye. Yeah.